Hello, good morning everyone. Welcome back to my channel. Nandito naman tayo ngayon. Mayroon naman tayong gagawin. Mayroon naman akong isi-share sa inyo. Sa ngayon, ang aking ituturo sa inyo, Raptor. Mamaya, ituro ko sa inyo kung ano ang pag-layout ng bubong na hindi na natin gamitan ng tansi o linsa. Ito ngayon, ituro ko sa inyo yung Raptor. Hindi natin maiwasan mga kaibigan kung kahoy ang ating gamiting Raptor. Baluktot. Gaya nito mga kaibigan. Baluktot ang ating ginagawa. Ang aking ginawa dito mga kaibigan, nilagyan ko ng pitik o marking. Gaya nito. Baluktot siya. At saka dito ang Raptor natin. Mayroong marking dito. Ito ang ating palatandaan kung saan ang alignment ito. Para hindi tayo mahirapan, paglagay natin dito ng 4 lens. At saka dito mga kaibigan, hindi ko na nilagyan ng button pole dito. Kasi kadalasan sa iba, nilagyan pa ng button dito. Para sa akin hindi na. Kasi dito ko na lang nilagay, nilagyan ko na lang dito ng X brace dito. Mas matibay na to. Kasi malaki ang ating Raptor dito. Ito ang tips ko sa inyo. Para hindi tayo mahirapan. Kung napapansin nyo mga kaibigan, kapag ganito ang kahoy nyo lagalagay, balok po to. Gipliniran lang ko na lang ito mga kaibigan para hindi ako mahirapan paglagay ng 4 lens. Kasi kapag hindi align ang ating 4 lens dito, hindi magandang tingnan ang ating bubong. O, ito na mga kaibigan. Maglilaya tayo ng bubong. Pakita ko sa inyo ang atong gagawin. At saka dito sa kabila. Shout out nga pala kay Janry Cross at Bernard Cross from Dubai. At kay Jerry Flores from Saudi Arabia. Dito tayo maglagay ng tansi mga kaibigan. Kailangan panuurin nyo to kung ano ang ating ginagawa dito. Kasi hindi tayo maglalagay ng tansi doon sa dulo sa ating yero. Shout out na naman tayo, Kanjobito de la Mata from Samanga del Sur. At saka sa kapwa natin mga vloggers na nagpasa shout out, Donkey Vlogs at saka si Lolo J. Subscribe naman kayo sa kanila. Kasi hindi umabot ang ating kuan, ang ating pitik o pang-marking. Pinutol-putol ko na lang mga kaibigan. Ito ang yung tingnan para malaman nyo. Ito ang pinakasimple ng ginagawa. Kasi pambihira lang nyo makita sa iba mga kaibigan paglagay ng bubong. Ito kung mapanood nyo to, kahit kayo lang mag-isa na mabubuong dito, kayang-kaya nyo to. Hindi to mahirap gawin. Ito, tatanggalin natin na to. Kaya ito, ginagawa ko lang yung tansi na to, pag-align lang sa ating 4 lens o sa ating sukat. Hindi na tayo maglalagay ng tansi dito. Ito ang ipakita ko sa inyo. Sana ma-tuto din kayo dito sa ating ginawa. Ito. Mag-ipitik na tayo dito. Ilagan ito mga kaibigan, matuwid ang purlin sa ating ilalagay dito. Kapag hindi matuwid, mahirapan tayo mag-marking dito. Ito na mga kaibigan, naglilaw tayo. Lagyan natin ng pako dito at saka dito sa ating ilalagay na marking. Ito mga kaibigan, ito ang aking ginagamit sa pag-eskwela, itong sin. Mamarkina lang natin ito. Ito, markingan tayo dito. At saka ating susukatin. Ito mga kaibigan, itong scene ito, magmamarking tayo dito ng 15 cm. Ito 15 cm mga kaibigan, kasi wala na tayong tansi doon sa labas. Ang silbi na itong nating alignment mga kaibigan, itong marking natin na pitik ito. At saka dito magmamarking tayo dito ng 15. Ito lang kasimple. Ito ang alignment sa ating bubong na ginagawa. Ito magpapako naman tayo dito. Tingnan nyo hanggang matapos tong ating pabububong. Ito lang kasimple. Ang ating ilalagay ng sealant mga kaibigan, itong silikon. Ito natin ilalagay ang silikon sa ilalim ng pako. Kasi kapag doon sa ibaba, mas daling matuklap pa, tumutulo kapag umulan. Kaibigan, magsusukat naman tayo ng 15 cm. Ito ang ating pantapat doon sa marking natin. Kahit na wala tayong tansi doon sa labas, matuwid to mga kaibigan. Pakita ko sa inyo. Ito ang ating gagawin. Ito mga kaibigan, dito ang 15 cm natin. Ito ang 15. Nakatapat ito sa marking dito. Ito ang dating marking. Ito ang 15 cm natin. Diba? Ito. Ito mga kaibigan, mga ma'am, mga sir, kapag nakikita kayo ng aking video ngayon, hindi na kayo maglalagay ng maraming tao. Nagpapagawa niyo na itong bubong, kasi kadalasan sa iba mga kaibigan, mga sir, mayroon pang tao doon sa baba na magsisilip kung matuwid na ito o hindi. Pero dito sa ating ginagawa, hindi na kailangan yan na mayroon pang tao magsisilip, kasi baka hindi matuwid sa paglagay nila ng tansi. Ito kung masusunod nyo lang to, mas matuwid pa to sa may tansi. Okay, ito ang ating pangako sa inyo. Titingnan natin mamaya kung ano ang resulta nito. Ating tingnan kung matuwid ba to o hindi ang ating ginagawa. Ito mga kaibigan, kapag ispolado yung ginagawa niyo, hindi to mahirap ilagay. Magsukat lang kayo kung ano ang gusto niyo. Dito sa akin 15 cm to. Itapat dito sa ating ito marking, ating pitik. Ito. Hanggang matapos to, ganyan pa rin ang iyong gagawin, 15 cm. Ito, ipapangako ko sa inyo, mas matuwid pa to kaysa kanilang ginagawa. Mga kaibigan, pakilala ko sa inyo, si John Abodo. Siya ang nagturo sa akin noon sa baguhan pa ako. Isa sa pinakamagaling na karpintero nga nakilala ko. Kahit anong yero, i-apply dito, pwede mga kaibigan. I-share ko sa inyo ito, parang marami na tayong matuto dito. Ito na mga kaibigan, tapos na tayo magbubong. Pakita ko sa inyo kung matuwid ba itong ginagawa natin o hindi. Yeah, tingnan natin. Oh, ito na mga kaibigan, tingnan nyo kung ano masasabi nyo dito mga kaibigan. Kapag napanood nyo itong aking video at nakatulong sa inyo, sana abangan nyo ang susunod ng video. Daghang salamat. Bye-bye.